Huwag kang humusga, huwag kang manghusga. Bakit ka nandiyo judge, pastor? Hindi naman ikaw yung hukom at hindi naman ikaw yung Diyos. Yan yung mga comment ng mga consistent bashers po ng page. Sa dami po ng nalabas kong video, lagi pong may mga ganyang comments na kahit word of God na yung sinishare mo, ang tingin pa rin nila masama yung ginagawa mo. Stay tuned kapatid, kasi ito na yung uusapan natin. Ano sinasabi ng Bible? Sa panghusga sa kapwa So sa dami po ng video na ilabas ko po Napakarami po na nagsasabi na huwag daw po akong manghusga Hindi daw po akong Diyos Opo tama po Wala akong karapatang humusga Kasi hindi naman talaga ako nang huhusga Hindi ako nang huhusga Nang mali Kasi hindi ko naman talaga kilala Yung mga nanonood Nagkataon lang na social media Kaya marami po Hindi maiwasan yung mga bagay po na yan Sa totoong buhay Meron po talagang ganyan Mga bashers mga commentors, yung laging may nagsasalita sa'yo ng hindi maganda, kahit di ka naman totoong kilala. Kasi di ba yun na yung totoong panghusga. Again, hindi po ako nang at nagko-condemn. Kung may tinatamaan, ibig sabihin kinakausap lang tayo ng Panginoon. Kasi ang Diyos lang po ang huhusga sa atin. Huwag tayong humusga ng kapwa. Tulad ng sinasabi na, ako malinis ba ako? Bakit daw ako nang huhusga? Hindi po. Ang Diyos po ang huhusga sa atin kung tayo ay huhusga ng tao. Sabi ng Matthew chapter 7 verse 1, huwag niyong husgahan ng iba para hindi rin kayo husgahan ng Diyos. Sapagkat kung paano niyo hinuhusgahan ang inyong kapo ay ganon din kayo huhusgahan ng Diyos. Sabi ng verse 3, paano mong nasasabi yung kakaunting bagay na naririnig mo at nakikita mo sa kapwa mo ganong napakalaki rin naman ng diferensya mo? Bakit mo pinupuna ang munting puwing sa mata ng kapwa mo? pero hindi mo naman pinapansin na ang malatrosong puwing sa mata mo. Yung munting puwing po na yan, yan yung mga nakikita nating kaunti, bahagyang nalalaman lang natin sa kapwa natin. At yung troso po, yung plank, sabi ng Bible, na naka-obvious po na nakikita sa atin na napakaraming diferensya ng tao. May makita ka man na parang yun na yun na, yun na yung tao, hindi po po yun. Katiting pa lang yung nakikita natin. Kaya sabi ng Bible, huwag mong pansinin yon. Ang pansinin natin, yung sarili natin. Mas pagtuunan natin ng pansin, yung paano natin aayusin yung sarili natin. Kasi mas malaki yung diferensyang makikita at nakikita mo dapat sa sarili mo, hindi yon sa kapwa mo. Yun yung huwag kang humusga. Tandaan po natin yan. Kasi huhusgahan tayo ng Diyos ayon sa mga sinasabi po natin. Yung makita mo yung kapatid mo, pupunahin mo. Yung may makita kang hindi maganda, ay, yung pangit naman yan. Ay, parang hindi bagay sa'yo yan. Yung pala, naiingit ka lang, na insecure ka lang. Kasi napapansin siya ng marami. Pero ikaw pala, sobrang damage ka na. Mas marami ka pa pala ang aayusin. Kesa dun sa mas nakikita mo na parang mali siya. Pero hindi pa po yun. Yung totally na siya. Konti pa lang yung nakikita natin. Kuha mo. Ang sabi ng Matthew chapter 7 verse 4, let's read. Paano masasabi sa kanya, Kapatid, tutulungan kitang alisin ang puwing sa mata mo, gayong may malatrosong puwing sa iyong mata. Mapagkunwari, alisin mo muna ang malatrosong puwing sa iyong mata, nang sa ganon ay makita kang mabuti para maalis mo ang puwing sa mata ng iyong kapwa. So yun yung pagjudge sa kapwa. Yung marami kang sinasabi sa ibang tao pero napakarami naman pala ng diferensya mo. Hindi mo nakikita yun at mas malaki yung dapat mong ayusin kaysa sa problemang aayusin sa ibang tao. Mas pagtuunan natin pansin yung sarili natin. So we need to submit to our Lord. Kasi ang panghusga ng kapwa ay hypocrisy. Alam nyo po yun, yung hypocrite sabi ni Jesus Christ, yung mapagkunwari, hypocrite ang sabi ng Bible. Yung hypocrisy po, yung nagtatago sa maskara. Yung hindi nag, man ikaw talaga yung nasa maskara po na yun nasa labas. Merong kapang identity sa likod ng maskara at hindi totoo yung maskarang naka-smile. Pero sa likod ng maskarang naka-smile o mapagkunwari ay yun talaga yung masamang ugali. So ganun po nagja-judge ang tao. Yun yung definition ng pang-judge. -de Huwag kang mag-judge sa kapwa. Kapag nagtatago sa balat anyo ng maskara, nakangiti ka sa iba, na parang okay naman siya, okay pag talikod, ay di naman talaga ganyan, di naman talaga maganda yon, So ganon din po in real life, ganyan ang panghusga sa kapwa at hindi dapat natin ginagawa po yan. Kung pagiging mapanghusga sa kapwa, komentor, hindi naman hiningi yung comments, sabi ni Jesus Christ mismo, mas mainam na mas ayusin natin yung sarili natin. Huwag tayong maging hipokrito. Huwag tayong mapanghusga ng kapwa ayon sa nakikita lang natin na katiting. Kaunti. Pero napakalaki pala ng aayusin sa sarili natin. Tama po ba? If you agree, let me know in the comment section. Alam ko over ka na may judgment na magaganap. At in-specify po yan ng Bible. Na ang unang hatulan ay mga naglingkod sa Diyos. Kaya huwag tayong hahatol. Kasi sabi ng Romans chapter 14 verse 10, But why do you judge your brother? Or why do you show contempt for your brother, for we shall all stand before the judgment seat. Of Christ. Diyos, kaya huwag tayong humatol. Ako, wala akong karapatang humatol. Kasi harap tayo sa hukuman, luklukan, ng matuwid na hukom. Yung hindi nababayarang husgado. Yun ay ang Panginoong Sokristo. Sabi ng mga Bible scholar, yung judgment seat of Christ, ito po yung crowning na. Ito na yung, yung patungkol na po ito sa awarding. Isa to sa mga references ng final judgment. Na si Jesus Christ mismo, yung nagsabi po sa Matthew chapter 25 verse 31 hanggang 48. Basahin po natin na matyaga po ito. Hanggang sa huli, marami po kayo matututunan. Kapag ako na ang anak ng tao ay dumating na bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, uupo ako sa aking dakilang trono. Titipunin ko sa aking harapan ng lahat ng lahi sa mundo, pagbubukod-bukurin ko sila. Tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at kambing. Ang mga tupa na walang iba kundi ang matutuwid. The righteous people, yung mga pinabanal ng Panginoon pagdating po sa final judgment. Yun yung tinuturing na tupa. Ang mga tupa na walang iba kundi matutuwid, yes, ilalagay ko sa aking kanan at mga kambing na walang iba kundi ang masasama. Yung kambing naman, yan naman yung unrighteous people. Mga hindi kumilala sa Diyos, hindi tinanggap yung panawagan ng Panginoon, namuhay ng makasalanan, hindi nagsisi. Ilalagay ko sila sa aking kaliwa. Alright? May separation sa final judgment. Pagkatapos bilang hari, ay sasabihin ko sa mga tao sa aking kanan, hali kayo, mga pinagpala ng aking ama, manahin nyo ang kahariang inihanda para sa si inyo mula pananglikain ang mundo. Pagkatapos sasabihin ko naman sa mga tao sa kaliwa, mga unrighteous people, mga hindi po tumanggap ng aral ng Diyos. Lumayo kayo sa akin kayong mga sinumpanan ng Diyos doon kayo sa walang katapusang apoy na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon. Kapatid, narinig mo, nabasa natin na yung apoy na yon para yung sa Diablo, para lang yung kay Satan at ayaw ng Diyos na mapunta po tayo doon. Kaya nga po yung scriptures, yung word of God, nagpapaalala po sa atin, yung aral ng Diyos, yung tanggapin po natin. Kasi kapag hindi natin tinanggap ito, haharap po tayo sa paghuhukom ng Diyos, sa hatol ng Diyos. Yun mismo ang hatol sa atin. yung tinalikurang salita ng Panginoon. Sabi po ng John chapter 12 verse 48 hanggang 49, But all who reject me and my message will be judged on the day of judgment by the truth I have spoken. Di ba po malinaw na yung word of God, yung scriptures, kapag narinig po natin, huwag nating sabihin ginajudge tayo ng mga mga ngaral. No. Kasi yung scripture po na yan, pag tinalikuran natin yung word of God, kapag hindi natin tinanggap, aharap tayo sa hukuman ng Diyos. Sabi mismo ng Panginoong Jesus, But all who reject me and my message will be judged the day of judgment. By the truth I have spoken. Kaya maraming pinasisinungalingan si Satan. Kasi yung katotohanan, ayaw niyang iparating sa mga tao po yan. Kasi yung katotohanan ay ang Panginoon. Tandaan niyo po yan mga kapatid. Kaya yan ang ginagawa niya. Ini-inject niya na o nandja-judge na naman yung mga mga ngaral, yung mga pastor na nagbabasa ng Bible o mga matutuwid, mga magagaling. Hindi po, kapatid. Tandaan nyo po yan. Salita ng Diyos, yan po yung nagpapaalala sa atin. At huwag nating tatalikuran po yung salita ng Diyos. Kasi, aharap tayo sa hukuman ng Diyos. Walang makakalampas po sa husgado ng Panginoon. Hindi pwedeng malampasan yung mga taong napatunayan na makasalanan. Pero dahil sa ginawa ng Panginoong Jesus tayo po ay hindi napapunta po doon sa dagat-dagatang apoy. Tayo po ay pwede nang makalapit sa Diyos, makahingi ng tawad. Kasi meron nang gumawa ng kabayaran ng lahat ng ng ginawa ng tao, yun ang Panginoong Hesus. Amen po. I release this video, hindi upang atakihin ng sinuman at condemn ang sinuman at i-judge, kundi ma sa tulong ng Panginoon sa tulong ng kapangyarihan ng banal na Espiritu na sa pamamagitan ng video ay kumilos sa inyo ang Panginoon. So, God loves you. Okay? Hanggang sa susunod na pagkikita, God bless po.